Sumubra ka na, malmalit na nagsao. Huwag mong ginaganyan si Dimse, baka isumbong kita kay kuya ko. Hindi ako natatakot sa kuya mo. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Mati mo, Franz, takbi bagi na ay, baka biti-biti na ka. Baka so na tibitibitag. Dalwad ka tapos nagsasaaw. Sunat egalwad kanyak. Madik nga atrasan na jay. Talaga lang ah. Ayun siya, sa likod mo. Huwag nyo nga akong tinatakot. Anong sinasabi mo? Dems, huwag ka masyadong lumapit sa akin. Sabi ni Baak, may boundary line tayo. Tsaka na lang tayo magdidikit pag nakabili na tayo ng lupa. O sige, Mercedes ko. Sabi mo eh. Dems, doon ka na lang kumain sa bahay. Sige, gutom na rin ako. Tapos, tanungin natin si Kuya kung may alam siyang trabaho na pwede kang ipasok. Sige. Talaga naman si Baak, nasermonan na naman tayo. Kaya nga, epal talagang baak ngayon. O Franz, papanam. Kawang gadjay na. Apunay ni Dimsane. Agsina kayong tumula ni Mercedes. Ni Franz, pati si ka, pinagsina na kami ng urni bakon. Oo nga. Apay, ingay narami na kanya ni Baak. Nga nagsina kayaw. Baga nakit din na, mading may pemotera ramidum ni. Nay apay, madingag pa siya. Totoo naman yung mga sinabi niya, kaya nga sinunod namin. Di uto-uto kayo nga duwa. Mati kayo madjay kadakkel timuryot na jay. Pero kasla pay-pay baga na ka. Patyo maji ka padam mo lang ang mutalang nga jay. Dems, mutalong ka ba? Medyo. At dapel na ti pa medyo mo, dimpelain sagad. Kapiks na ka kanya, kasla ako nararamit ko na sa yata. Apay, adda ba? Awan, Awang magayam, pa medyo kapay. Ansag. Makaangsag ka naman kay Dimse. Mabango naman siya kahit papano. Eh natuto lang naman maligo yan nung nanligaw sa'yo. Oreo information Franz, kinagtutubrasyon. Ana, diyan mauawatan tayo bagbagam, lakayang kang katat kapay laang. Huwag mo naman ganyanin si Dems. Kahit ganyan yan, ganyan na talaga yan. Bakit may magjowa bang ganyan? Ang layo nyo sa isa't isa. Sinabihan kasi kami ni Baak na kailangan namin ng boundary line. Wan, isitimbangan ni Baak. Boundary line. Di ba, AJ di RG Mohon? Oo. Apay niya, daga kayo, kailangan nyo ti boundary line. Ay muna ya, tingnan panunod tayo aw. Apay nga panunutom pa lang ka. Aw mo, panunot mo. Sumubra ka na, malmalit na nagsao. Huwag mong ginaganyan si Dimse, baka isumbong kita kay kuya ko. Hindi ako natatakot sa kuya mo. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Mati mo, Franz, takbi bagi na ay, baka biti-biti na ka. Baka so na ti bitibitag. Dalwad ka tapos nagsasaaw. Sunat egalwad kanyak. Madik nga atrasan na jay. Talaga lang ah. Ayun siya, sa likod mo. Huwag nyo nga akong tinatakot. Anong sinasabi mo? Ukis ti sa bandim say. Apay madim yung baga nagdakil gayang bagina. At dapat tatuna. Bagbak lang ko pinyam tatay, hindi ko lang mamamat. Ulitin mo nga mga sinasabi mo. Buti nga sa'yo. Ano, ngayon ka magyabang. Nagbibiro lang naman ako. Kayo naman, di na kayo mabiro. Ayusin mo yung sinasabi mo ah. Baka gusto mo, bigwasan kita. Hindi naman ako naghahanap ng away. Mabait akong tao. Saka masama makipag-away. Kanina, ang tapang-tapang mo. Tapos ngayon, gaganya-ganyan ka. Kanina yun ah. Iba na ngayon. Puro ka pala salita eh. Tara Mercedes, uwi na tayo. Kumain na tayo. Tara na, Dems. Kisti sa bana, nagdakil magayam. Nanganayaki dyan ah.
Baglakit din di na diniswan. Naplatak ko ma. Akalain mo sis, natakot mo si Franz. Dahil sis, di naman ako papayag na may mangyaring hindi maganda sa'yo. Ikaw naman, Dems, pagkasama mo si Mercedes, huwag mong pakabayaan. Hindi ko naman siya pinapabayaan ah. Eh, anong ibig sabihin nung kanina? Kung hindi pa ako dumating doon, di may nangyari na masama sa inyo. Kuya, wag mo nang pagalitan si Dempsey. Wala naman nangyaring masama sa amin. Kaya nga bayaw. Ay naku, Dems, huwag mo akong matawag-tawag na bayaw. Hindi naman kayo ni Mercedes. Magiging kami rin ni Mercedes. Maghanap lang ako ng magandang trabaho. Ay naku, Dems, ang dami mong alam. Kwento mo sa pagong. Ay kuya, may alam ka bang pwedeng pasukan ni Dems ng trabaho? Kaya nga, may alam ka ba na pwede kong pasukan? Huwag ka nang magtrabaho, Dems. Bibigyan na lang kita ng 150. Kuya, wag mo ang ginaganyan si Dems. Sis, binibiro ko lang naman. Masyado kang seryoso. Binibiro, iba na naman yung nasa isip mo eh. Kilala kita. Bakit, sis? Wala namang ginagawang masama. Ina-enjoy ko lang yung buhay ko. Hay nako, ewan ko sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Mauuna na ako sa bahay. Nagugutom na ako. Ko Mercedes, paano ako? Bahala ka din sa buhay mo. Ako nang bahala sa'yo, Dems. Ano, nakapag-isip-isip ka na? 150, gabi-gabi. Ayoko. Mahal ko pa yung buhay ko. Ano, sigurado ka na sa decision mo? Sayang 150. Hoy, Brenda, uri niya bagam, di kayat. Ang juicy mo naman. Hindi ka naman kapugian. Dapat sa'yo, 75 pesos lang. Kasi ba na to, hindi masipupunag. Sinasabi ka ba dyan? Ha? Wala. Oh, wala naman pala. Tara na. Tumigil ka, Brenda. Tanghaling tapat, ang landi mo. Arte-arte mo naman, Dems. Ganon din naman napupuntahan niyo. Ano yung kita dyan eh? Nakakainis ka na. Nagagalit ka yata, Dems. Huwag ka magalit. Lalo kang pumapara. Kanina ka pa, di mo talaga ako titigilan. Kung ayaw mo, Dems, inom na lang tayo. Sagot ko lahat. Ayoko, baka malasing ako. Baka ano pang gawin mo sa akin. Huwag ka magalala, Dems. Basta ako kasama mo, walang mangyayari sa'yo. Safety ka. Di pa tayo umiinom, nanananching ka na. Dems, hindi chancing yun. Lambing ko yun. Kahit anong sabihin mo, ayoko. Diyan ka na, magsulo ka kung gusto mo. Bahala ka! Ang juicy mo, kalabaw! Ukis sa ba ng kumantyaw pay? Sarampiting!